Mates! Mates! Lumabas ka dyan! Mates! Mates! Kuya, si Masong. Ang kapal naman ng mukha niya para magpakita pa dito. Mates! Lumabas ka dyan! Oy, Masaw! Anong ingay yan? Si May yun ah. May anak, Tay? namiss kita anak. Nasaan ang nanay mo? Andun po sa loob, Tay. Pwede ko ba siyang makausap anak? Sandali lang po, Tay. Sasabihin ko muna na nandito ka. Sandali. Ang tatay mo ba yon? Opo, Tito. Ang kapal naman ng mukha niya magpakita dito pagkatapos ng ginawa niya sa inyo. Bakit kuya? Anong nangyayari? Huwag mong sabihin kakausapin mo pa yung asawa mo pagkatapos ng ginawa niya sa inyo. Kuya naman, pwede ko ba siyang makausap kahit sandali lang? Martir ka talaga, Mitch. Bahala ka nga dyan. Kuya! Maupo ka muna, Masong. Mitch, hinahanap kita nung nakarang araw pa. Dito na pala yung bahay ng Kuya Franz mo. Oo, lumipat na siya, matagal na. Siya nga pala mahal. Gusto ko nang magsama-sama na tayo nila May. Bakit? Hindi ba ikaw naman ang nakipaghiwalay sa akin? Oo. Pero kalimutan na natin yon. Ang mahalaga, magbabalik na ako sa inyo. Hindi pwede. Bakit hindi? May iba ka na ba? Wala, Masong. Pagkatapos ng lahat ng panloloko mo sa akin, hindi madali yun. Tahimik na kami ni Nanay. Sana huwag nang linlangin ni Tatay si Nanay. Mukha namang nagsasabi ng totoo si Masong. Pag-iisipan ko pa, Masong. Mag-usap na lang tayo sa susunod. Sige, pag-isipan mong mabuti. Gusto ko na kayo makasama ng anak ko. Basta, bahala na. Kakausapin ko muna si Kuya. Bakit? Siya bang magdidesisyon para sa atin? Oo, dahil siyang tumulong sa akin nung panahong iniwan mo kami ng anak mo. Mahal, doon na tayo sa bahay manirahan, kasama ang anak natin. Pwede ba, Masong? Tsaka na lang natin pag-usapan yan. Sige, magkita na lang tayo sa bahay natin. Doon muna ako tutuloy sa ngayon. Sige. O ano, Mitch? Nagpauto ka na naman ba sa asawa mo? Ay, naku, sinasabi ko na nga ba eh. Bahala ka nga. Tagal naman ni Mitch. Asan na kaya yun? Oh, ba't napatawag ka? Ano, Han? May pera ka na ba dyan? Sandali lang, Han. Gumagawa pa ako ng paraan. Ang tagal naman yan. Ilang araw na akong naghihintay sa'yo dito. Basta, maghintay ka dyan. Susunduin kita dyan pag may nakuha na akong pera dito. Hihintayin kita. Kailangan bukas nandito ka na, ha? Oo naman. Ikaw pa, mahal na mahal kita. Sinasabi ko na nga ba, hindi ka pa rin nagbabago, Masong.
Asan na kasi Mitch? Kala ko pupunta yun dito. Nay, bakit po kayo malungkot? Ang tatay mo, anak, balak pa niya akong lokohin. Ano po? Paano niyo po nalaman, Nay? Kasi kanina, makikipagtagpo sana ako. Pero, narinig ko na may kausap siyang babae. Sino naman po yun, Nay? Ewan ko. Basta ang alam ko, babae niya yun. At umalis na rin ako. Sinasabi ko na nga ba? Tama ang kutob ko na hindi gagawa na mabuti si tatay kay nanay. O ano? Tama yung sinasabi ko, no? Nalolokohin ka lang ng asawa mo. Kuya, Ang taong minsan ka nang niloko, hindi na yun magbabago pa. Dahil paulit-ulit niya lang gagawin yun sa'yo kapag nagpauto ka pa. tama ka kuya. Wala siyang puso. Mabuti na lang narinig ko ang usapan nila ng babae niya. Subukan niya lang pumunta rito. Magkakarinig siya ng salita sa akin. Mitch! Mitch! Lumabas ka dyan! Mitch! Mitch! Kuya, si Masong. Ang kapal naman ng mukha niya para magpakita pa dito. Mitch! Lumabas ka dyan! Oy, Masong! Anong ingay yan? Alam kong nandyan yung asawa ko. Kailangan ko lang siyang makausap. Ano pa bang dapat yung pag-usapan? Tama na yung panlulokong ginawa mo noon sa kapatid ko. Hindi ko siya lulukuhin, bayaw. Pangako. Huwag mo kaming linlangin sa pinagsasabi mo, Masong. Umalis ka na bago pa ako tumawag ng pulis. Pero bayaw, Walang pero-pero. Tama na yan, kuya. Tama na yan, Masong. Ilang beses mo na akong niloloko. Tapos ngayon, may masamang binabala ka na naman sa akin. ano ba yung sinasabi mo? Kahapon, narinig ko na may kausap kang babae. Ano, ikakaila mo pa ba yon? Mitch, ikaw lang yung mahal ko. Wala nang iba. Wala kang ibang mahal kundi ang sarili mong kaligayahan. O ikaw, ano pang ginagawa mo dito? Lumayas ka na. Paano na to? Ano ba namang klaseng buhay to? Nay! Mano po? May magandang balita po ako sa inyo, Nay. Ano yun, anak? Nakakuha na po ako ng sariling bahay natin. Talaga, anak? Saan naman yun? Sa Manila po, Nay. Malapit sa pinagtatrabahuan ko. Paano na si Tito Franz mo? Mag-isa niya lang dito. Huwag niyo na akong alalahanin. Ang mahalaga, magkasama na kayo ni May sa bago niyong bahay. Kuya, maraming salamat sa tulong mo sa amin ng anak ko. Tito, kung di po dahil sa inyo, hindi po ako makakapag-aral at magkakaroon ng magandang trabaho. Ah, wala yun. Pamilya ko kayo. Kaya obligadong tulungan ko kayo. Kuya, hayaan mo. Madalas kaming magbabakasyon dito ni May. Mamimiss ko kayo. Lalo ka na, May. Kapag dumating yung araw na mag-aasawa ka na, piliin mo yung responsable at mabait. Opo, Tito. Huwag kang gumaya sa akin na nag-asawa ng maaga at iniwan lang din. Opo, Nay. Payakap nga sa inyo.